If you're looking for more affordable ulam ideas, o ito, gawin natin ngayong araw ang isang version ng ating favorite na lumpia. Pero napaka-affordable at napakadaling gawin at higit sa lahat, so delish. Patuloy ang pagmamahal ng mga ingredients, lalo na ang karne, pero hindi niyan pipigilan na ipakita natin ang pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay. That's why today, ituturo ko sa inyo, napakasimpleng gawin ito. Favorite na namin ito dito sa household. And syempre, dahil favorite ko kayo, I'll share it to all of you. Meron ako ditong crumbled tofu. Tokwa lang to na binili ko sa palengke and nilamas-lamas para makrumble o para may giniling ka na rin. Siguro itong gantong kadami, ayaw ko pala ng siguro. Gusto ko, sigurado, 80 pesos. Itong gantong kadami. 80 pesos lang. Eh siguro, yung palengke ko po, sa sosyal po kami nakatira. So yung palengke namin, sosyal din. Eh siguro po mga 120. Hindi naman po siguro aabot ng 800 pesos. Kahit sa sosyal na palengke ka nakatira, hindi po ako namamalengke. Sa grocery po ako pumupunta kasi gusto ko aircon. Ayaw ko na maputik. Ganun. Nako, sorry naman. Pag sa grocery, mga 200 pesos siguro halaga ng gantong kadaming tokwa. Pero, mas mura pa rin compared sa giniling. Okay po. O, ayan. Sige, okay na. Okay? So, yun na yun. So, tokwa. Ilalagay ko yan dito. Nakakalito mga katanungan nyo. Let's put this here. Okay? Isasagad ko na. Ubusin ko na lahat yan. Bakit? Magtitinda po ba kayo sa labas ng lumpia? Hindi. Kasi pwede po itong i-freezer. So, hindi mo kailangan araw-araw mag-rolyo. I-rolyo mo, ilagay mo sa freezer. Pagka nag-crave ka, pwede mong iprito na o ilagay mo lang sa air fryer. Wala po akong air fryer. Pwede ka naman bumili. Okay, so let's put this here, the tokwa. And of course, I'm going to put other elements na mas magpapasarap dito sa lumpiang pritong to. I'm putting my favorite Jolly Mushrooms na kinorsely chop ko para naman talagang mas kumalat siya sa ating pritong lumpia. I love Jolly Mushrooms dahil mas nagiging masarap ang lutuin with Jolly Mushrooms and it's also high in fiber, antioxidants, and protein. Kaya mas napapahealthy nito bukod sa napapasarap pa ang mga simpleng lutuin tulad ng pritong lumpia. At bongga to, no? Kung gusto mong mas affordable, meron din silang maliit na Tetra Pak 100 grams at napakadali pang buksan. Hindi mo na kailangan ng abrelata. Of course, I'm putting this. Mas masarap ang lutuin mo. Put your Jolly Mushrooms. Eh, bakit naman po kinakamay mo? Sino ba naman ang hindi nagkakamay ng lumpia? Pag binalot mo yan, may machine ka, eh kakamayin mo na din naman yan. Ganon po ba? Anything na ipriprito mo sa napakainit na mantika, mamamatay din naman kung may konting bacteria dyan. Kaya wag po tayo masyadong maselan. Mahirap pong hindi kamayin ang pagbabalot ng lumpia. At maganda yung feel mo yung laman. So let's put onions, chopped onions, red onions. Kung white lang ang meron ka, eh di white ang ilagay mo. Spring onions. May onion na, maglalagay pa ng spring onions para colorful. Pero pwede mo namang hindi lagyan. This is cheese. I'm using quick melt cheese or easy melting cheese. Pampadagdag linamnam po ito. Nag-iiba talaga. Nakakadagdag siya ng sarap. Bakit hindi ko nilagay lahat ito para mamaya may pang garnish? And then I'm also putting eggs as a binder. Although since ang tofu mo high in protein yan, magbabind together yan. And then, you season it with salt and pepper. Masarap ang lumpia
maraming paminta. Kaya naglalagay ako ng maraming paminta. And of course, you season it generously with salt. Let's mix. Oh, ayan. Mix-mix mo lang. Okay lang na madurog mo yung tokwa. Okay? Just until binded together. Just mix it like that. And of course, pwede mong tikman yan. Ang tokwa naman ay luto na. Tama lang. Kasi syempre, isasawsaw pa natin. Diba? So you don't want it super salty. Although I feel like I can add a little bit more of salt. Okay, so now this is ready. Balutin na natin. Okay, balutin na natin. Babalutin? O, babalot natin sa wrapper. Hindi yung babalutin na isasharon mo. Hindi pa. Hindi pa luto eh. Huwag kang atat. Darating tayo sa point na yan. So first, I have here lumpia wrapper na medyo ipinahiwalay ko na. Medyo mahirap paghiwalay ng lumpia wrapper. Kaya sana pati relasyon, parang lumpia wrapper, hindi basta-basta na paghihiwalay. So, kanina pinaghiwalay na yan, and just a tip, get a damp towel, yung medyo basa-basa, and itakip mo dyan para hindi natutuyot yung lumpia wrapper mo. Okay? So, let's start pagbabalot. Ganito lang kasimple. Ayan, malinis yung table ko. You just get a lumpia wrapper, and depending on your desired size, gumagamit ako ng ice cream scooper dito para medyo pantay-pantay. And then, basain mo yung kamay mo. Ayan. And then, of course, just the usual, pagbabalot ng lumpia, kalutin mo. Pinapainit ko na yung mantika. Pero, magbabalot muna ako ng mga 8 pieces before I start deep frying this. Okay, that's it. Isn't it bongga? One more. Iniiwan ko to dito para meron akong tularan sa haba. Okay, may tularan ka sa haba ng para pantay-pantay. O, katulad nito, may tularan na nga, medyo hindi ko pa naipantay. Okay. I'm just using water para ma-seal. Bakit mo binabasa ng tubig yung kamay mo? Para pagka hinawakan ko tong feeling, hindi siya masyadong didikit sa kamay ko. Ganon yun. O, diba? Medyo mabagal talaga ako magbalot ng lumpia. Nag-chef-chef ka pa? Hindi ka naman makapagbalot ng lumpia na mabilis. Eh, syempre, hindi ko naman po araw-araw ginagawa to. Kung siguro, nagtitinda ko ng turon o may pwesto ko dun sa kanto, eh di, ang bilis ko sanang magbalot ng lumpia kasi napapractice ko everyday. Gagawa ko ng mga 8 pieces before I fry it onto my frying prituhan. O, ayan. Nagpiprito-prito na ako. When you're frying lumpia, wag naman masyadong deep fry. Yung tama lang. Kasi napansin ko sa lumpia, maski sa turon, pagka masyadong deep fry, yung bang wala nang nasasandalan yung lumpia, parang nasisira, di ba? Pagka wala ka nang masasandalan masyado, doon nagsisimula yun. Kaya make sure meron kang consistent na masasandalan. Diba? So, parang pagpiprito lang ng lumpia at turon yan. O, diba may mga pinrito na ako dito? Ang gaganda. And syempre, let's prepare a sauce. Suka. Huwag na tayo magpabongga. Suka talaga, masarap na sausawan yan. O kaya banana ketchup or the sweet chili sauce. I'm using cane vinegar. So, cane vinegar.
Tansya-tansya lang. This is chopped onions, red onions. You can also use white. And I'm going to get bawang. Meron ako sa ref palaging minced garlic, sili, and spring onions for color. O, di ba? Maganda kasi yung ganyan. Yung para bang chunky, yung may nakukuha kang mga bits. And of course, you season it with a lot of black pepper. When I say a lot, you really put a lot. A bit of salt. Pwede mo lagyan ng konting asukal. Pero kasi, paano ba malalaman kung lalagyan mo ng asukal? Eh di, tikman mo, sausawan mo. Masarap. Parang hindi na kailangan ng asukal. Parang okay na siya as it is. Look at the inside. Very chunky. Chunky yung loob. And I can feel the tofu, the mushrooms, the vegetables. I can feel na baka masunog na yung piniprito ko dito. Ang sarap. And it's very, very, very affordable. Kayang-kaya ng budget mo. Super good. Ano pang hinihintay mo? Pwede mo din i-freezer to. Actually, pwede mo din ipambenta to. May magandang market din to para sa mga vegetarians, o 'di ba? So, what are you waiting for? Gumawa ka na nitong bonggang-bongga but super affordable pritong lumpia. Dahil sa panahon ngayon na lahat ay nagmamahal, kailangan mas mahalin ka din nila. So magluto ka na ng ganito. I'm going to see you all soon.